Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang diehard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Magandang tanghali mga tambalanista. Hi partner! Hi partner! Hi mga kabisyo! Happy Friday! Ay, salamat siya. Oh, sana, no? Oo, 'di ba? Anong sana? Sana ganyan yung hawi ng buhok ko sa gitna. Bakit nakagitna yung hawi ng buhok mo? Ang tagal-tagal nang nasa gitna. Matagal na bang ganyan? Napaka-unmindful mo. Matagal nang nasa gitna. Yung araw-araw kitang kaharap, hindi ko napansin na nasa gitna pala yung hawi ng buhok matagal mo. Na siyang nasa gitna ang hawi ng buhok ko. Kasi matagal nang numinipis yung bumbunan ko sa gilid. Kaya matagal na ako naghahati sa gitna. Patanggal mo yung bunbunan. Sige, maganda solusyon yun sa mga problema. Doc, sabi po kasi ni Christopher, patanggal daw po ng bumbunan ko. Pwede po ba? Ano nakakatawa nito, yung araw-araw kitang kaharap. Kasi hindi ko napansin na feeling ko ganun, feeling ko it's not you. Feeling ko it's men in general. Minsan kasi, ewan ko, kunyari, meron ako mga kaibigan na, nabawa, kakausapin nila ako, ay naku, nakakainis si jowa ko. Sabi ko, kumanta naman! Oo. Ganun talaga yung tonohan, gano'n. Ganun yung tono. Yung ang ganda-ganda ng alahas mo, tapos ganyan ka bargas. Ganon, bargas. Kami mga friends. Sabi niya, nakakainis yung jowa ko. Sabi ko, bakit na naman? Ganon. Huwag ka maging kaibigan namin, maubusan ka lagi ng boses. Lagi kaming high pitch. Lagi kaming extra energy. Laging ubusan ng boses. No? Parang gusto nyo mapaos lagi. Ganyan. So sabi ko, naman? Sabi niya, papaano? Ang tagal-tagal ko sa parlor. Sabi niya, sobrang tagal ko sa salon. Halos 5 hours. Kasi nagpa-layers ako ng hair, tapos nagpa-color ako, nagpa-highlights ako. Ang tagal ko doon. Tapos nung nagkita kami ng jowa ko, hindi man lang niya napansin. Panay ang flip ko ng hair ko, wala lang sa kanya. As in hindi niya talaga napansin. Tapos sabi ko, feeling ko ganun talaga? Ganun talaga. May ganun talaga na, kasi ako partner, kunyari, makita ko lang na, for example, nung kaka-award lang sa atin ng Global Trends, 'di ba? So nung dumating ka, magkasama naman tayo dito sa office. Nung dumating ka, nagustuhan ko yung pagkakaayos ng hair mo. So hindi ko nga sure kung nagpagupit ka ba, nagtrim ka ba, or tinaas mo lang ng kaunti. So napapansin ko yung mga ganon. Pag meron ako nakita dito, uy, parang ang ganda ng kulot mo, o kaya ganun. Pero kasi feeling ko it's a girl thing. Pag sa lalaki, parang wala, talaga, nagpagupit ka ba? Kasi, parang wala namang nabago. Well, sa bagay, no? 20 years tayong magtambalan. Pero never kong na-notice na naiba yung buhok mo. Parang walang nabago. 20 years na yun, mga kaibigan. Talaga ba? Ngayon ko lang napansin na sa gitna pala yung hati ng buhok niya. Pero yung kulay ng buhok, never ko napansin na may kulay na yung buhok ko. Na nagbago ba ito? May pagbabago ka bang ginagawa sa buhok mo? Hindi mo napansin? Napapansin ko lang yan kapag may events na binago. Binago yung style, medyo kinulot, ginawang curly-curly, naging wavy-wavy. Ayun nga, matagal na pala tong photoshoot na to, tapos gitna talaga yung hawi ng buhok mo. Matagal na. Ba't ganun? Ang taka naman ako sa observation mo today. Yung gulat na gulat ako sa all ganyan ang hawi ng buhok. Yun, partner. Nakakaloko ka. Pero wala lang. Siguro, para lang sa kaalaman ng mga iba. Lalong-lalo na kaliwawa yung mga jowa ninyo. Ako kasi parang, hindi naman ako masyado nagtaka sa'yo, partner. Kasi parang feeling ko wala ka naman masyado laging pakialam, diba? So wag na ako magulat. Pero nag-umpisa ako ng tayong dalawa, partner, ng itim-itim-itim ng buhok ko.
Okay, talaga ba? Sobra! Yung wala ka pababakulay ng buhok noon. Wala pa akong Kaya sponsor natural sa hair. color lang. Natural itim. Itim na itim yung kulay ng buhok ko. Napansin ko pa lang dati yung buhok mo, nagbago nung nagpagupit ka, nagpaiksi hanggang batok. Oo, meron akong ganon. Yung galit na galit ka. Oo, galit na galit ako, pero nagpagupit ako, pero inis na inis ako, ba't ang iksi ng buhok ko? That's the time na na-notice ko. Kasi noticeable yun kasi always akong long hair. Yun lang. Wala nang iba na, ay, si Nicole bagong kulay today. Walang ganon. Siguro nagigets naman namin kasi madaming ibang pwedeng atupagin kesa sa hati ng buhok, totoo diba? yun. Totoo din. Kaya, in a way, ano yan eh. Pero kung halimbawa, katulad kayo na kaibigan ko na affected siya na hindi siya napapansin ng jowa niya. Para sa mga jowa, para sa mga lalaki, medyo tingin-tingin din. Pakatitigan na may bago, ganyan. Kung di ka sigurado, pansinin mo lang na parang may iba sa'yo today. Ganyan. Pero dapat parang may iba sa'yo today, parang bagay sa'yo. Kasi mahirap yung, parang may iba sa'yo today, pumangit ka, di ba? Naku, asa ka. Nakasimangot ka pa, habang diba? sinasabi yung linya na yun. Asa ka pang bibigyan kanya ng kiss mamaya. Wale, nga ka ngayon. Ako naman, personally, nakaka-notice naman ako na ang ganda ng buhok niya. Ang ganda ng ayos niya ngayon. Ang ganda ng pagkakakulot niya ngayon. Ganun lang. Pero hindi pong... Yung araw-araw makita. Wow, grabe. Bagong kulay. Munta nga, di ba? Na sobrang exaggerated. Yung pagpasok mo dito, wow, si Nicole, bagong kulay ang buhok. Kaya nga gets naman din namin. Kaya lang kasi, iba-iba yung mga tao. May mga iba na para sa kanila, okay lang kahit hindi mo mapansin, wala namang problema. Pero di ba hindi naman natin alam yung level ng saltek, sayad, at takbo ng utak ng tao. So kung alam mo na yung jowa mo, very particular siya na mapapansin mo kapag may ginawa siya. Lalo-lalo ni kaibigang 5 hours sa salon. Ang tagal-tagal na doon, ang dami pwedeng magawa, pero nakaupo siya doon para lang pagandahin yung buhok na. Tapos nagkita sila, hindi napansin, di ba? Gets mo yun? So maging mindful lang na, baka naman may mga ganun lang. Pero kanya-kanya naman yan. Kung kayo, wala kayong pakialam sa mga buhok ng isa't isa, di wow, di wala, di ba? Kung meron, at concern ito ng pagtatampo lagi na hindi mo napapansin, and then we have a problem. Ganun. Correct. Siguro yun, tama yun, no? Kung alam mong nag-e-effort yung partner mo, di ba, boyfriend mo, girlfriend mo, asawa mo, di ba, si hubby or si wifey, at nakita mo yung effort na yun, may improvement naman kahit papaano. Show your appreciation. Napaka-importante nun, mga kaibigan, na yung simple words na sabihin mong, alam mo, ang ganda ng kulay ng buhok mo ngayon. You look so fresh today. Yan. Di ba? Parang may something new sa'yo and it looks good to you. Yan. Di ba? Na parang bagay yung hawi ng buhok mo ngayon. Yung diba? tantanan talaga yung bagay sa'yo yung hawi ng buhok mo ngayon, partner. Diba? Mga ganon. Malaking bagay yun para, di ba, magkaroon ng confidence at appreciation din yung taong nag-effort. Na parang, ay, napansin niya, maganda daw pala yung buhok ko. Sige, tsaka ang sarap sa pakiram. next time ganito ulit. Totoo. Or i-maintain kong ganito. Lagi na akong ganito. Yes. Parang ganon. Tsaka, kahit na ganon tanong pa man, ang sarap sa pakiramdam kapag kino-compliment ka ng isang tao. Yes. Yan. So, siguro ang punot dulo nitong pinag-uusapan namin na nagsimula sa hawi ng buhok. Ang sarap sa pakiramdam na magsabi ka ng mabuti sa ibang tao at kasi masarap siyang tanggapin. Correct. So, kung meron kang sasabihin sa ibang tao, wag yung ngayon lang kayo nagkita tas ang unang banat mo, ang taba mo ngayon! Hindi mo alam yung laban niya kung ilang extra rice ang tiniis niyang hindi kainin para lang subukang magpapayat tapos ang unang banat mo, uy, mukha kang pagod. Alam mo nagpapayat, ba't napayat mo ngayon? Nag-drugs ka ba? Itigil mo na yan, Di ba, wag ganun. Sabi nga natin, if you have nothing good to say, don't say it. Wag mo na lang sabihin, kimkimin mo na lang. Di ba? Ibulong mo sa bote ng mayonnaise. Di ba? Gusto mo lilis peanut butter? Ikaw, nasa sayo. Kung may laman o wala, ikaw, nasa sayo yan. Di ba? Pero wag mo na sabihin kasi hindi mo alam yung pwede maging effect nito dun sa tao eh. Correct. Ako para sa akin ganun, di naman kaya yung mga taklesang mga comment katulad ng ano ba yan? Hindi ka pa rin nabubuntis. Ilang taon na. Yung mga ganun, hindi mo alam kung ilang tuwad na yung ginawa ng mag-asawang yan. Ilang punta na sa doktor ang ginawa ng mga yan para lang magkaanak. Tapos, nung wala-wala lang, sasabihin mo sa kanya, ano ba yan? Ang hina nyo namang nilalang. May mga ganun pang mga pakeme. Ang sarap batuhin ng trophy. Diba? Yung malaki yung pang-basketball, yung sa champion, yung ganun kataas. Ganun. Totoo yun, mga kaibigan. Napaka-importante. Words of affirmation, diba? Totoo. Compliment, Tama. appreciation, mga kabisyo. Yung simpleng, alam mo, blooming ka today.
Alam mo, you look so fresh today. Yung dalawang salita na yon, yung tatlong salita na bibitawan mo sa isang tao, yes, it will make his or her day. Diba gaganda na yung... gaganda yung araw niya. Totoo. Mababago mo yung mood niya. Correct. Mabibigyan mo siya ng confidence. Kaya naiintindihan ko na ngayon. Dati hindi ko naiintindihan kung bakit yung mga receptionist, ang requirements sa mga receptionist pag nag-a-apply ka, pleasing personality. Dati hindi ko gets, grabe naman, parang discrimination sa mga medyo konti lang yung itsura. Hindi nakapagdulot ng ng kagandahan sa kapwa, ganon. Yes. Parang pinaramdam nyo yung security ng isang tao parang dahil sa requirement na yon. Pleasing personality. Pero totoo kasi kapag ikaw yung frontliner, ikaw yung unang bubungad sa mga tao, dapat ikaw din yung magbibigay ng very pleasing kang tingnan. Kasi may effect yun kapag ka yung busangot, simangot, yung bubungad sa'yo, yung good morning na parang galing sa ilong, alam mo yun, paano yun? Kung ano klaseng good morning yan na galing sa ilong, 'di ba, yung mga ganun. Kaya iba din yung kapag ka pleasing yung pagkakasabi ng, ay sir, ang ganda po ng bagay po sa yung polo nyo today. Alam mo yung iba po yung magiging effect nun. Malay mo, dahil dyan, yun lang pala yung kailangan niya para i-promote yung naghihintay ng promotion. Diba? Or yun lang pala yung kailangan niya para makipagbati siya sa jowa niyang 3 gabi nang umiiyak kasi ayaw niya makapagbati. Diba? Kasi nga, merong sinabing words of affirmation o words na pampagana. Totoo diba? yun. Hindi yung, ano ba yan? Ilang taon na kayong kasal? Hindi ba kayo nabubuntis? Diba? Yung mga kaudi na mga, ano ba yun? Taba mo ngayon ano ba yan? Akala ko necklace. Ano pala? Banil. Ano ba? Banil. Alam mo. Ba't naalam mo talaga yung mga salitang ganyan? Talagang banil. No? Ako medyo na-process ko pa ng konti Yung yung banil. Sa'yo parang on top of your mind lagi. Yung mga skin disease. Siyempre. Hindi ka mauubusan Kaya mo i-enumerate lahat. Yes. Ano ba? Diba? Gusto mo ba yung scientific name ng banil? Yung inaral talaga. Ginugel mo yan, matagal na research mo talaga. Isang araw para magamit ko sa ere, di ba? Ang salitang banil. Di ba yung mga tipong ganun, hala, akala ko na may suot kong necklace ngayon, pala banil yan, di ba? Ayaw natin ng ganun kasi hindi mo alam yung effect Hindi mo alam kung ilan ng kojic or ilan ng mga pang-scrub o di ba ilang salt na yung ginamit ilang liha yung correct ang ginamit niyan para lang matanggal yung banil tapos sasabihin mo pa. Parang baho ng leeg niya, no? Parang may amoy yung banil talaga. Parang may amoy talaga yung banil. Parang lang maka-turn off talaga. Correct. Yung jowa mo may banil, diba? Oo, parang ano ba yun? Diba? Parang pag di-describe mo yung yung jowa niya, yung may banil. Tapos lahat kayo parang magkakamot ng ilong pagkatapos. Ganon. So, in other words, ulitin lang po namin mga kabisyo, no? If you have nothing good to say, don't say it. Oo naman. Hindi naman pala maganda yung sasabihin mo. Ba't mo pa sasabihin? Na ano pa yan? Bawas ligtas points pa sa langit yan. Totoo diba? yun. At ikaw naman, kapag naka-receive ka ng compliment, diba, mula sa ibang tao, mag-appreciate ka din. Pasalamat ka din. Correct. Although, minsan dapat maging maingat din naman tayo sa pagbibigay ng sobrang compliment. Yung katamtamang compliment lang dapat. Huwag yung sobra-sobra. Dahil? Diba? Kasi ano yun lalabas na sinungaling ka. Totoo yan. Yung sakto lang. Yung totoo, kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!